Kamusta pong muli? Nagbabalik pong muli ang inyong lingkod. Si Kamanong po. Dito po sa Tambayang Makabayan. Kinukomentohan po na inyong lingkod. ah uh, ito po, komentohan po natin mga katambay. Itong napakatinding uh, pamumulitika, uh, political harassment, syempre po, na talagang lagi po natin na uh, tinatalakay yung uh, demolition job po sa ginagawa po sa ating Vice President, mga katambay. Ito po, di po ba, nung nakaraan, ka, nung nakaraan lang po, ah uh, binlog po natin yung... Uh, atake ng uh, grupo dito po sa kamera lalo lalo po yung uh, makabayang black sa pangunguna po ng isang convicted na representative na si Franz Castro ang talagang uh, pagbanat lalo lalo na po dito sa talaga sinasabing uh, waldas o ninakaw o kinurap na confidential pan, mga katambay sumagot po ang ating vice president sa sa sa, sa, sa akusasyon na ginagawa po ng kamera lalo sa patutsada o talagang uh, tinutumbok ang kanyang uh, pagiging waldas daw po mga katambay. Sumagot po dito po sa GMA7 mga katambay, painggan po natin ang uh, mainstream media na talagang uh, katulong po yata sa demolition job dito po sa ating Vice President. Painggan po natin mga katambay. At komentuhan po natin. Nanindigan si Vice President Sara Duterte na walang winaldas na pondo ang kanyang opisina noong 2022, kabilang po ang confidential funds. Sinabi ng ang bisa sa isang text message na ipinadala niya sa GMA Integrated News. Sabi niya, ang meron ay walang katapusang political attacks mula sa tinatawag niyang Alyansang Makabayan Romualdez Marcos para pagtakwanan niya ang mga totoong problema ng bansa. Sagot yan ang bise sa pahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro na impeachable offense ang maanumalya umanong paggamit ng OVT sa confidential funds noong 2022. Kinundi na naman ang makabayan bloc na kinabibilangan ni Castro ang anilay pagilihis ng bise sa usapin ng confidential funds. Git nila gawa-gawa lamang ni VP Duterte ang tinutukoy niyang alyansang makabayan Romualdez Marcos. Imbis na ilihisa nila ang usapan, dapat daw harapin ng bise. Sa susunod na budget hearing sa Kamara, ang mga tanong nila tungkol sa confidential funds ng OVP. Mahigit 73 million pesos mula sa 125 million peso confidential funds ng OVP ang kasama sa Notice of Disallowance ng Commission on Audit nitong August 8. Paliwanag ng COA, naglalabas sila ng Notice of Disallowance sa mga paggastang posibleng may irregularidad o kaya'y hindi kailangan. Una nang sinabi ng OVP na magsusumiti sila ng mga kaukulang dokumento para patunayang walang irregularidad sa paggamit ng pondo. Sinisika pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang kaugnay ng mga sinabi ni VP Duterte. Oh, nakita niyo po mga, uh, mga katamay, ang pagiging uh, bias din, di umano, ng mainstream media. Nakita nyo po, konting uh, konting salita o konting pahayag sa Vice President. Pero nakita nyo po yung talagang, uh, yung laging tinutumbok din po ng uh, mainstream media na talagang itinutumbok na nila lagi ang uh, confidential fund ng uh, ating Vice President. Hindi nyo po nakapansin yung pagwalda, 75 million galing daw po sa 125 million na hindi pa naman napapatunayan lalo ng COA. Pero sila, may conclusion na. Lalo po ang mainstream media. Lalong-lalo lalo na po siyempre ang ating uh, sinasabing convicted na sikat na sikat. Ang convicted uh, representative mula po sa Makabayan Black na si Franz Castro ng child abuse. Convicted po ito ng child abuse pero talagang never never po itong uh, you know, binabalita at talagang uh, pinupus po sa mga tao na itong congressman na ito o representative ay isang convicted na sa kasong child abuse. Ganun po talaga eh. Dahil mismo ang Vice President, ano sinasabi? Talagang uh, yung ginagawa po ng alyansa, yung alyansa po ng makabayan Romualdez Marcos, mga katambay. Nakita niyo po, tahasang sinasabi na po ng ating Vice President, ang Agila ng Mindanao, na talagang uh, iyong ginagawa sa kanya ay talagang uh, demolition job mga katambay. Nakita niyo po pati po ang isang uh, isa pong makabayang black na representative na may kaso ng uh, yun, convicted na ng child abuse. Pinaniniwalaan pa ng uh, mainstream media mga katambay. Mainstream media. Nakita talagang wala na po silang uh, halos araw-araw, 'di ba? ang atake sa vice president puro confidential fund puro pondo mga katambay. pero yung pondo po nila never pong binanggit po ng mainstream media yan lalo po yung issue ng pangulo about sa droga di ba yung sa droga saka yung uh, issue po pagdating sa pera naman ng uh, Franz Castro ng uh, ito po ng convicted na Franz Castro ng child abuse never din po niya uh, tinatopic at uh, you know at ini uh, iniimbestigahan ang kaperahan po na hawak ng pamahalan. lalo lalo po, umpisahan po natin sa speaker. Di ba? Yung kaperahan po na hinahawakan ng speaker. Napakarami po. lalo lalo po ang uh, issue po sa flood control. Hanggang ngayon po, may baha po tayo. Ang ating mga kababayan, di po ba? Lalo sa lalawigan po ng Bulacan, Metro Manila, nakakaranas po ng... Uh, talagang matinding pagbaha, di ba ba? Antipolo, yung uh, Rizal, di ba ba? Talagang, uh, talagang yung issue po na confidential pa na eh, dapat ipag-usapan. Eh, yung nalustay na hindi malaman di umano kung saan na napunta yung proyekto na ginastosan po ng bilyon-bilyon ng taxpayer. Pero never po itong uh, tinututukan ng mainstream media. Kaya dyan po tayo magtataka kung bakit kaya. Sa bagay, meron din po kasi na umuugong at talaga namang alam na ng mga Pilipino na talagang uh, nagkakabayaran yata, di umano, lalo po sa mainstream media. Dahil wala pong ibang uh, issue ang mainstream media, kung hindi ang vice president. Samantalang may presidente po tayo ng bansa, eh wala po silang issue about po dito. Lalo po sa mga kaperahan na nalulustay, di umano ng ating pamahalaan sa mga proyektong uh, nawawalan po ng saysay -say at binabaha lamang pero sila talagang sa confidential fund dito po tayo magtataka mga katambay parang ang ating kamara at ang Senado eh nagiging kowa na nagiging Supreme Court pa parang sila na sila na lahat ang uh, dapat nating paniwalaan ang uh, salita ng uh, Kamara, lalo ang uh, convicted na representative, si Franz Castro, na lahat ng uh, kanilang uh, sinasabi sa Kamara ay puro makatotohanan. Wala na pong katotohanan ang disisyon o ang ginagawa po ng Supreme Court at ng COA, mga katambay. Hindi pa tapos ang uh, sinasabing uh, investigasyon ng COA dahil meron pa silang hinihingi at nagsasubmit pa ang office of the vice president at lagi po silang sumusunod sa lahat kung ano po ang kailangan hingin ng uh, department of uh, audit ito pong kowa di po ba yung commission of audit hindi po kasi commission and audit ang uh, kamara ang ginagawa lang po ng kamara ay pamumulitika political harassment komento ni Kamano at yung sinasabing uh, yung demolition job na ginagawa sa Vice President dahil nga nabuo na yung alyansa. Yung alyansa ng Makabayan, Romualdez, Marcos. Yan po'y tahasang kaya sinabi ng ating Vice President. Itong alyansa na ito ay buong-buo na. Kaya alam ng mga Pilipino na saan po tayo nakakita, katulad po ni Kamanong, na sa, sa tagal-tagal na po ng politika sa ating bansa, talagang lagi pong pinupolitika ay ang Pangulo. Lagi po yan inaatake, laging kinu-question ang Pangulo. Di ba ba? <laughs> laging Pangulo po ang may issue sa bansa. Dahil siya po ang Commander-in-Chief. Hindi po ang Vice President. Pero dito po sa atin ngayon, di ba? Nabalik na naman. Di ba? Wala pong iniwan to doon sa panahon ni Binay eh. Na sinasabi po nila na di umano na Binay. Binibinay dahil noong mga panahon na yon, eh malakas po noong panahon na yon na ang Binay ay susunod na pangulo. Ano po ginawa nung mga panahon na 'yon, 'di ba? Tinamnan at tinamnan na issue ang Binay, 'di ba? Kaya nga po bumaba ang popularidad ng Binay dahil nga po sa mga ginawa rin ng mainstream media, uh, komento ni Kamano Ka nung mga panahon na 'yon, 'di ba sa Binay kung ano-ano po ang uh, uh, ikinabit na korupsyon sa Binay na sinasabi naman ng mga Pilipino ay may katotohanan naman daw at yung uh, sinasabing mga napakaraming uh, paninira din sa binay hanggang sa hindi nanalo sa halalan, mga atambay. Pero, dito naman sa nakikita natin sa Vice President, kahit anong paninira nila, kahit ano gawin nilang uh, sinasabing gawa-gawa uh, o kasama ang mainstream media na talagang uh, pinupukol sa kanyang confidential fund at yung sinasabing budget daw, di umano, sa DepEd, at kasama na rin yata ang laptop at libro, ang kanilang uh, sinasabing uh, gagamitin ding paninira para maging ground sa impeachment ng ating vice president, di ba? Dahil nga yan lang naman po ang nakikita natin eh, dahil uh, ang vice president lang ang talagang uh, kailangan nilang tanggalin sa kanilang uh, amb ambisyon at uh, kapangyarihang ayaw na mawala sa kanilang sarili. Dahil para magawa na nila ang talagang gusto nilang gawin sa bansa, yung kapangyarihan, you know, momento ni Kamanong forever na makuha ng kanilang mga pami, pamilya, sila-sila na lang mga di ba? Dahil uh, talagang may, may, posibilidad po yan eh, komento ni Kamanong, komento ko, na pagka natanggal na po ang mga Duterte sa politika, eh talagang lahat po ng gusto po nang uh, nakabalik sa kapangyarihan yung plano nila na talagang uh, sila na dahil uh, umuugong naman po yan. Ayon din po kay dating Pangulong Duterte, yung pagiging Prime Minister na merong gustong-gustong magiging Prime Minister sa ating bansa. Dahil napakahirap din po yan. Pag na, nagkaroon na po tayo ng Prime Minister, eh, halos siya uh, kontrolado na po tayo ng ilang mga you know, politiko, mga oligarko, di yung ano, na magpapatakbo na sa ating bansa na halos sunod-sunura na lang ang mga Pilipino. Ang gagawin na lang natin kung hindi magbuwis ng magbuwis ng magbuwis sa kanila. Ganon po talaga yun eh. Di ba? Ang taong bayan, ang trabaho lang, magbuwis ng magbuwis. At sila naman, kumento ni Kamanong, maglustay ng maglustay. At syempre, magbulsa ng magbulsa ng magbulsa. Di umano, mga tamay. Yan po nagiging trabaho po eh. Di ba? Lalo ngayon, nakikita po nila ang isang agila ng Mindanao, di ba? Lagi ko pong sinasabi, mga katamay sa ating mga vlog, talagang ang agila lang ng Mindanao. Ang uh, talagang uh, makapagpapabago pang muli at uh, makapagtutuloy ng mga proyektong uh, you know, sayang, nasayang, na, sayang, na sana'y magtuloy-tuloy na ang magagandang programa sa ating bansa na hindi nalulustay ang pondo at nakikita po natin, di ba? At 'yung mga P, mga foreigner at yung mga bansa na nagtitiwala sa atin. Do, talaga pumapasok po sila, nag invest sa ating bansa, lalong-lalo lalo na nung panahon ni dating Pangulong Duterte. Kung hindi lang po tayo nagpandemya, mga katambay, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, napaaganda na po, kumento ni Kamanong, ang ating bansa. Napaaganda na po ng, uh, ang uh, tinatahak. Eh, sa kabila nung no, kahit na naman nagpandemic, eh, hindi pa rin bumagsak ang ekonomiya ng ating bansa, lalo ang ating kaperahan, di ba? Hindi sumadsad ng sumadsad. Hindi katulad ngayon. Talagang bagsak ng bagsak ang ating ekonomiya. Komento ni Kamanong, lalo ang ating kaperahan, ang ating piso. Eh talagang mahinang mahinang mahina ang ating piso, mga katambay. At napakataas ng ating inflation na hindi nila tinututukan yan. Yung inflation na walang halos maibigay na trabaho ang ating bansa you know, kahirapan sa buhay, nagtataasan lahat, hindi lang bilihin, pati mga gastosin natin nagtataasan. Yan ang laging sinasabi ng ating Vice President. Bakit hindi natin tutukan ang problema ng bansa? You know, ang tinututukan, ang Vice President. You know, kasi nga, nililihis po kasi, eh, tama ang ating Vice President, nililihis nila ang issue nila. Yung issue nila ang nililihis. ba? Diba? Nawawala na po yung issue, yung tamang issue kung paano po magpatakbo ang bansa. Katulad po niyan. Ano po? Ano po ang nangyari? Binabaha po tayo. Bagyo. Alam naman natin na ating bansa ay eh, talagang laging may bagyo. Pero binabagyo rin po yung pondo natin. Eh. Yung pinagmamalaking pondo po ng flood control. Kasama po sa bagyo. Di ba? Nilulubog po ng baha ang ating pera, ang ating taxpayer. Pero wala pong issue dyan eh. Hindi po ini-issue ng mainstream media 'yan. Ang nawawaldas at nasasayang na ating kaperahan, di ba? Yung mga transaksyon, pati kaperahan sa PhilHealth, di ba? Tapos wala na rin, hindi na rin ini-issue 'yan. Hindi na ini-ano 'yung pera natin. Ano na nangyari sa Maharlika Fund na napakalaking pera ng taxpayer? Nasaan na kaya? Ano na kaya ano na po kaya ang uh, ang uh, development diyan? Ano na po kaya ang report ng pamahalaan diyan? Wala na rin po. Hindi po katulad nung una. Na pag-upo ng ating pangulo ay eh, talagang tinututukan po ang Maharlika Fund, di ba? Ang natutukan din nitong uh, 5,500 na uh, flood control. Napakarami pong problema usapin na pag-uusapan po para mo ma para maipaliwanag ng uh, pamahalaan lalo ng Pangulong Marcos, yung napakalaking pera, di ba? Yung paglipat po ng pera sa PhilHealth na napakalaki, bilyon-bilyon na dapat po ipaliwanag din ng pangulo kung ano na ang nangyari doon, 'di ba? Yung mga paghabol po sa mga kartel na wala na po 'yun. Hindi na po nababanggit yun. yung mga kartel po na mga smuggler. 'Di ba? Yung paghabol po sa lumalaganap na droga sa ating bansa. 'Di ba? Napakataas ng krimen lalo po sa Metro Manila. May napakaraming problema ang bansa na dapat pong tutukan at pag-usapan. 'Di ba? Pero hindi po tinututukan ng mainstream media yan dahil nga alam na natin yun eh. Alam na this, di ba? Kung magkano ang pinag-uusapan. Kung magkano ba, di ba? Magkano ba matatanggap di umano ng mga ito, di ba? Mismo, ang makabayang black na talaga isinusuka ang pamilya Marcos nung hindi pa ito nagiging presidente. Pati ang media, komento ni Kamanong, isinusuka po ng mainstream media ang uh, pamilya Marcos. Pero ngayon, Talagang uh, grabe po ang kanilang uh, you know, pag-angat at napakabango na talagang wala na nakikita problema, lalo ang Macabayan black. Di ba? Kaya nga nakapagbigay po ang ating Vice President na yung alyansa ng makabayan, Romualdez, Marcos. Pero hindi po magtatagumpay ito eh. Kahit anong gawin po nila sa ating Vice President, taong bayan po taong bayan ang makakalaban po lalo nitong uh, grupo ng kamera sa pangunguna po ng convicted na si Franz Castro ng child abuse taong bayan po ang magsasaysay hindi po sila dahil nga hindi po tanggap ng taong bayan nakakalkalin mo at uh, sasabihin mo ang pondo na hinahawakan ng isang vice president, president ay nakukurap samantalang yung mga pondo nila hindi pinag-uusapan never pinag-uusapan ang pondo nila ang pondo ng Pangulo na hinahawakan bilyon bilyon confidential pan. Ganon din ang Speaker ng Kamara na napakalaki rin at hindi hinahayag ang confidential pan. Ang Senate President hindi rin hinahayag ang confidential pan kung saan nila niwawaldas, di umano o ninanakaw. Dahil yan ng bintang sa ating Vice President. Stanging sa Vice President lang ang ninanakaw. Samantalang yung sa Pangulo, sa Senate President sa House of Speaker natin, Speaker of the House, walang nakawa ng confidential pan. Pati sa convicted na si Franz Castro ng child abuse, eh, wala rin po binabanggit sa kanya confidential pan. Di ba? Kaya, kaya lalo lang po nilang ginagalit ang taong bayan. Di ba? Dahil sa ginagawa nilang pamumulitika sa ating Vice President na sinasabi nga uh, demolition job. Imbis na magtrabaho, galit na po. Nakikita po ng taong bayan na yung trabaho ang kailangan nilang gawin. Magtrabaho sila para sa tao. Kung paano po nila solusyonan ang problema. Dahil sila po nagtatrabaho sa ating bansa bilang empleyado po ng mga Pilipino, katulad ni Kamanong. Ano po ang trabaho na binibigay po nila sa mga Pilipino, katulad ni Kamanong? Ano po binibigay nila trabaho sa atin? Pamumuliti ka lang sa Vice President, samantalang yung problema ay nahan dyan araw-araw natin na na-encounter, araw-araw natin na nakikita at nararamdaman ang problema ng bansa. Na wala po silang pagtugon kung hindi sa Vice President lang, itong lalong-lalo -lalo sa pangunguna po ng Kamara at ng Senado, ang tinututukan lang nila. Puro issue ng artista, issue ng mayor, issue ng Duterte. Pero ang issue sa nagtataas ang bilihen at ang sweldo na napakababa na hindi man lang maitaas wala silang pakialam dito. Tanging ang Duterte lang lalo ang vice president, lalo ang kamara, ito lang ang solusyon. Eh, eh paano pa natin ito ibabalik muli kung ito po'y tatakbo o uh, babalik na maging uh, sinasabi ng lingkod bayan ng ating bansa kung ganito lang ang tinatrabaho nila. Sige nga, kayo ba magugustuhan nyo na ganito ang lingkod bayan na nakikita nila naghihirap ang mga Pilipino sa kakarampot na kinikita? na wala silang solusyon na ginagawa sa atin? Matatapos na naman ang kanilang kanilang termino? Di ba? Wala silang ginagawa. You know, hinahayaan nila tayo maghirap. You know, mahirapan tayo. Samantalang sila, sagana-sagana sa budget, sagana-sagana sa pera ng taxpayer, ni hindi sila nagugutom. Pero yung mga nagtataks, okay lang sa kanila na magutom, mahirapan kung saan sila kumukuha ng you know, ginagamit nila sa kanika nilang mga opisina. Nakakalungkot lang mga katambay. Di ba? Talagang uh, ang politika sa ating bansa, talagang walang katapusan. Katatapos lang ng politika, 2022. Puro pamumulitika na yan. Dire-diretso na. Wala nang gagawin sila kundi puro politika. Trabahong politika na lang. Kaya walang kaase asenso ating basa. Hindi talaga asenso ating basa pagka ganitong klaseng mga politiko, ang nasa ating bansa na pagiiwanan na tayo ng mga bansang uh, ang iniisip ang bayan at ang mga ang sinasabing mga kababayan nila katulad natin mga Pilipino paano asenso atin ating bansa wala na maiintindi ang ating mga, uh, ating mga politiko hindi mamulitika ano na tatrabaho nila puro politika paano asenso di ba napagiiwanan na tayo ng Singapore you know lalo na itong uh, Taiwan na napakalit ng Taiwan Malaysia di ba Brunei na ascenso ascenso na rin. Eh, lalo ang uh, Japan, China, di South Korea. I Imbis na pag-usapan ng pag-usapan kung paano po tayo magkakaroon ng maraming uh, pwedeng gawing trabaho sa ating bansa. You know, bigyan ng pagtugon ng kawalan ng kawalan ng trabaho na napakataas na inflation. Ang ginagawang pagtugon, puro Duterte. Iyang hiya naman tayo sa mga politikong ito, mga katambay. Kaya kayo po, ano masasabi niyo, mga katambay? Dapat pa ba natin ibalik itong mga politiko na ito? Na ganito lang ginagawang trabaho sa atin sa kabila ng nagwawaldas sila di umano ng bilyong-bilyon, trilyon-trilyon na hinahawakan pondo galing po sa taxpayer at nakakautang pa tayo. Di ba? Nakakalungkot lang po. Kaya po, hindi po talaga asenso ang ating bansa. Lalo-lalo na kung sila, pagpapatuloy po nila ang ganitong, ganitong klaseng pamumulitika, at uh, style ng makabayan at sinasabi nga uh, ang bagong Pilipinas. Talagang kailangan kailangan po talaga ng you know, yung naumpisahan, nakita natin kung paano magpatakbo ang mga Duterte. Kaya kailangan talaga ng Pilipinas, isa na namang agila. Agila na gagaling sa Mindanao. Hindi po natin kailangan ng tigre. Yung sinasabing tigre, hindi po natin kailangan yan. Okay na tayo sa agila, mga katambay. Muli po si Katambay Manong, Nagpapasalamat po sa mga naagusto po na ating maliit na channel, Tambayang Makabayan. Komento po na inyong lingkod. At maraming maraming salamat po mga tambay sa mga na nagla-like, share, and subscribe. At sa mga nagko-comment, maraming maraming salamat po. At sa muli po, ingatanawa po, paalam, bye-bye.